Diyan, te. Init na. Ang ginagawa mo dyan? Ha? Lalaban ng pantalon. Akala sabi ko white t-shirt lang. Wala akong pantalon. Ang kapal yung mukha mo! May tatlo ka pa doon? Ito nga yun, yung dalawa. Tingin nga kung maganda ka. Tingin, sigurado ka matuyo yan bukas? Ga. Mabaw pa yung araw. Alas 8:30 yung pasok mo bukas, madam. Tingin mo yung camera, ang ganda. Magaling hairs. Ha? Papalik si Hera gumala. Anong ginagawa mo, te? Ate, anong ginagawa mo? Nagsasampay na. Papa mo saan? So, ito yung aming daily life. Ayan ang aming magandang aso. Ito yung aming chihuahua na nagkukunwaring pusa na gwapong-gwapo, hinubara na wala ng damit. Kasi pag nagdamit, sobrang init. Ha? Ito po yung aming asong gwapo. Ayan, magluluto tayo ng ano guys. Pinakbet. Kalat ng bahay namin. Ayan ang aming poging adapted na brownie. Ito yung aking Tisoy Birdie na napakagwapo. Ito po yung Tisoy Birdie ko! Tisoy! Tisoy ni Ma'am Zay. Yan ang gwapong Tisoy! Tisoy ah! Say! Yay! Gwapo yan Tisoy Birdie ni Mama eh. Diba? Ayan yung brownie ko na napakapoging adapted na aso na napakapogi na brownie. Ayan po siya oh, ang gwapo-gwapo ng brownie ni Mama. Ngayon mga palangga, magluluto tayo ng pinakbit. Simpleng pinakbit lang kasi nako, sobrang mahal ng gulay. Sobrang mahal ng ulam sa kwan. Lutong ulam na, tag 50 na yung serve. Magluto tayo tapos mamaya pag may time, mamamalingki naman tayo ng gulay. Kasi kahapon hindi kami nakapamalingki eh. Kasi tawag dito daming tao. Una, maglagay mo na ng mantika. Napakasimple lang to mga palangga ha. Ayan. Tinuturuan ko itong dalawang nakanakan ko eh kung paano magluto kasi baka uwi ako ng Iloilo, magbakasyon ako doon eh. Makalipat tayo ng Iloilo eh. Yan. Lagyan mo na ng mantika sa kawali o sa ano pan. Simpleng-simple lang to guys. Yan. Pag mainit na, ilagay ang luya. Marami talaga akong maglagay ng luya guys. Mahilig akong mga plangga sa gulay. Sa ano eh? Gulay, luya. Mahilig ako sa gulay. Yan, ate nyo yam-yam at saka si ate Mimi hindi masyado sa gulay. Mahilig ka sa gulay, girl? Ha? Mahilig ka sa pinakbet? Ha, ate yam-yam? We, marunong ka magluto? One of these days, ikaw ang magluluto. Tapos ang luya, ilagay natin ang bawang. Simple-simple na to guys. Gagamitan na natin ng ano, pork giniling. Kasi mahal ang baboy eh. Mahal ang karne ng baboy. Pork giniling, no? Masarap din naman. Ayan. Tapos ng bawang, lagyan natin ng sibuyas. Simple-simple ito. Sige, gisa-gisa nyo lang. Tapos lagyan natin ng asin. Inaya ko lang to guys kay ano eh. Kay Chef RB. Masarap kasi. Inaya ko kasi masarap din naman. Ang luto niya. Yan. Tapos asin. Yan. Customer tayo guys eh. Magpapagawa ng 43 inches na 48 inches na TV. Pagkatapos nyan, pwede na natin ilagay ang pork giniling. Ito, sponsored guys. Mga palangga. Kasi masarap ito eh.
Simutin natin kasi yung masarap yan. Ang ganito is 40 pesos. Lasa din naman siya. Magdagay nyo na ng pampalasa lang. Sumay tayo guys. Sumay tayo guys. Kakadosan. Sa-chop natin. Ginagawa niya. Ayan. Grabe yung tatay mag-sound ko. Nakas ba? Diba? Hindi ako nagpaingay. Tapos background pa ng tatay mo. Hindi natin ulit. Lagyan natin ang kalabasa. Oops, may natira pa. Ay po. Bilis na itong mga palangga. Simpleng-simple lang. Tapos takpan. Gutom na si Tiyam Yam eh. Aso yun yung aso. Ako eh, dito mo na nilalagyan yan. Lagay tayo ng pork cubes na tag-7 na. Nagmahal na din. Oh. Ito na. Lahat na nagmamahal. Yam-yam na lang hindi. Lagyan na natin ang ibang gulay. Lagyan natin oyster sauce. Tapos, lagyan natin ng pulang asukal. Ba't ganito na yung pulang asukal ko dito? Ang tira, kunti na lang. Ang kilo ka dyan. Lagyan natin ng paminta. Haluin. Ano kaya ito lang pinapanood nyo na yan? Eh, maganda rin. Palangga, mga palanggaan mo, magbigay nyo ng tubig. Yan. Maya, ano tayo, bili ng gulay kung magkapera.
Sobrang mahal na talaga ng mga ano dito. Bilihin talaga sa bagsak. Talagang bagsak na bagsak talaga. Buksan natin. Prepare na at kakain na guys. Kunti na lang ito, mga 10 minutes na lang to. Charot. Mga 8 minutes na lang to. Ito yam. Practice mo magluto ha. Kaya ka magluluto dito pag wala ako. Zero, tingnan mo nga sa labas. Harap na pero i-simmer natin yung konti. Sana yung takip ko? Lagyan natin ng sili. Busok talaga sa last ilalagay yung sili para crunchy pa siya pag kinain. Ito na lang muna ilagay na natin. Bawal yung ganitong sandok ka ng stick. Yan, luto ng ating pinakbit. Yan mga palangga, luto ng ating pinakbit. Simpleng pinakbit. Walang lamay na maraming ka-art yan. Char.